Hi guys, welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet to my channel, please click that subscribe button and click that notification bell. I will be doing ham and cheese bread rolls. So let's get started. First, we put our milk, egg, and our instant dry yeast. And then we will mix it all until well blended. Nailagay ko na po yung ating flour tsaka yung ating salt sa ating mixture. Nalimutan ko pong i-record, sorry po. So after po natin siya ma-mix, i-cover po natin siya ng towel or cling wrap for about 20 minutes. Ilalagay po natin yung softened butter. And then after na ma-mix po natin yung butter sa mixture natin, we will be transferring our dough in a countertop with a little of flour, and then just knead it until it's smooth, or until you reach the window pane test. So, ayan. Smooth na po yung ating dough. So, ilalagay na po natin siya sa malinis na bowl. Ilalagay lang po tayo ng konting mantika. And then, we will cover it for about 1 hour until it double in size. So, after 1 hour, nag-double na po yung size ng ating dough. Pa-punch na po natin. And then, i-flatten po natin siya. Hihiwain po natin siya sa 8 piraso. So, 8 pieces po yung nagawa ko dito. Medyo malalaki po. Pero kung gusto nyo po ng mas maliit, pwede naman po.
So, ayan po, i-flat na po natin yung dough. Nasa sa inyo naman po kung gaano kalaki o gaano kaliit po yung gusto ninyong sukat ng tinapay nyo. Pero sa akin po, medyo malalaki po itong nagawa ko. So, nilagay ko na po yung ham natin. Tapos yung cheese natin na slice. So, kung gusto niyo po mas maliit po dyan at yan lang po ang size ng ham ninyo, pwede niyo pong hatiin sa dalawa yung ham nyo and yung cheese. So, i-roll na natin. So, nilagyan ko po siya ng konting design. Nilagyan ko po siya ng hiwa-hiwa sa gitna. Nasa inyo po kung ano pong design ang gusto nyo sa tinapay para mas kakaiba naman po. So, after po na ma-roll natin lahat ng ating dough, nakaveran po natin siya ng cling wrap or any towel for about 30 minutes hanggang sa mag-double size po siya. So, after 30 minutes, nag-double size na po yung ating dough, ating tinapay. Nilagyan ko po siya ng egg wash sa ibabaw para maging crispy po yung outside pag naluto. So, i-bake po natin to at 350 degrees Fahrenheit or 180 or 175 degrees Celsius. And we will bake it for about 20 to 25 minutes until the top of the bread is golden brown. So, ito na po ang ating ham and cheese bread rolls. So, ayan. Medyo malalaki po yung gawa ko talaga. Pero kung mas gusto nyo po ng mas maliit dyan, pwede naman po. Pwede nyo hatiin kung gusto nyo mas marami. Malambot po yung dough na to. Yung bread na to. And siguro yung sa lasa, tamang-tama lang. Hindi siya ganon katamis. So, meron kasi mga bread na pag kinain mo malasang malasa or matamis. Ito saktong-sakto lang. So that's all for now, guys, and thank you for watching and see you on my next video. If you like this video, please give it a thumbs up, and if you haven't subscribed yet on my YouTube channel, please click that subscribe button. See you guys. Thank you.